Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Lorenz, Madamang, ti Panasasarana, ti PNP, Tintero, Iloos Norte, iti mayuwayat nga tan of Ilocano Festival of Festivals, iti lubigat, iti mismo nga Marcos Stadium. Iti agdama, ket kompletong kinalpasan iti contingency plan, para palang sa iti panipad seguridad, iti agatenda kinuha nagbuya, iti Marcos Stadium, iti Radi. Una ni Police Lieutenant Colonel Ryan Ratatar, tumulong pa iti force multiplier para palang kada ito'y panangipaay iti dalo iti trapiko, para palang iti napimpintas ka panaganais na maliglitan iti pasimparat kadamitan dagitay traffic signs na naikabil iti kalsada partikular iti University Belt iti Kalman rinagyandan naikabil dagitay no entrance no exit no parking area para palang kasi nagpintas nga naya sa iti traffico in Tunog Bigata. Sabi natin na, nangiparapat natin iti statement ti Pro One, sa kang kasi controversial video nga na-post iti social media, kaya may parang iti sessions ang gunang panalawigan, bagayan ti privilege speech ni Konsala Jason Badr Ferreira, na panggap ko na ito'y viral video, maarig na kit ada iti pilit na palit iti police iti may sang iti statement ni Police Brigadier General Dindo Reyes, Regional Director iti Pro-One unana bahayag ni Brigadier General Reyes, Regional Director ng Pro-One ukol sa insidente sa Lawag City, walang tanim baril na naganap. Maring nilinaw ng Police Signal Office 1 na walang naganap na tanim baril kaugnay ng insidenteng naganap noong February 22, 26 sa isang amusement park sa Lawag City, Ilocos Norte. Ang video na kumakalat sa social media ay hindi nagpapakita ng kabuuan o at aktual na daloy ng pangyayari. Ito ay pinutol at inedit na nagbigay ng maling interpretasyon sa publiko. Ang kumpleto at original na video ay naisumiti na sa kaukulang tanggapan ng taga-usig para sa wastong pagsuri at kaukulang legal na disposisyon. Ang insidente ay nagsimula sa isang lehitimong ulat na natanggap ng Lawag City Police Station hinggil sa isang individual na umano'y may nakasukbit na baril sa kanyang baywang sa loob ng pampublikong lugar. Agad na responde ang mga operatiba at sa isinagawang verifikasyon at nakarecover ng isang caliber 30 revolver na walang marka at may 4 na bala. Bilang bahagi ng standard operating procedure, tinanong ang individual ukol sa kanyang license own and possess firearm at permit to carry firearms outside of residence. Dahil di niya nagpakita ang kinakailangang mga dokumento, siya ay inaresto alinsunod sa umiiral na batas. Samantala, ginamit ng akusado ang kanyang karapatang makapagpiyansa ng halagang 120,000 pesos bilang pansamantalang kalayaan habang nagpapatuloy ang proseso ng batas. Binibigyan din ng Pro-One na ang naging aksyon ng mga operatiba ay naayon sa mandato ng batas at bahagi ng regular na police response upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Sa panahon ng mabilis na pagkalat ng impormasyon sa digital platforms, inikayat namin ang publiko na maging mapanuri at iyaking beripikado ang mga impormasyon na nakikita sa online. Ang pagpakalat at ng hindi kompleto o maling impormasyon, fake news, ay maaaring makasira sa tiwala at nagdulot ng hindi kinakailangang agam-agam laban sa lehitimong operasyon ng kapulisan. Muli, pinapalahanan namin ang lahat ng mga may-ari at nagpagdadala ng baril ay may higpit na pinamamahalaan ng batas. Ang sinumang nagmamayarang baril ay kailangang may wastong rehistrado o lisensya o kulang permit sa pagdadala dito at hindi autorisadong pagsukbit o pagdalas ng baril sa pampublikong lugar ay may kaakibat na pananagutan.
ang Pro-1 ay patuloy na nindigan na sa katotohanan, integridad at profesional na paglilingkod upang mapanatiling maasahan, malalapitan at mapagkatiwalaan ng sambayanan alinsunod sa edisyon ng ating Chief PNP, General Jose Lastates, na bagong PNP Chief na sa bagong Pilipinas na naghahatid ng serbisyong mabilis, tapat at naramdaman ng mamamayan. Tinagsulit kini Barokat ni Police General Dindo Reyes, ti RD, ti Pro-1 Idol Lawrence. Idinahin nga namin sa Ngalgao, hindi naman tayo kini Police Lieutenant Colonel Rainer Dotar in Bagana, nga nakadakwada ti full video, nga iti napasamak ket Court Canton, iti mang decide, kaya ito'y tatami issue para palang kasi question, iti legalidad, yun ang protocol, iti na ito'y naiwayat at ang operasyon iti PNP Luwag. So, gagmat, kini City Councilor Jason Bader Pereira, inubaga na Idol Lawrence, so magtitiyak yung bata, since yung interview ko yung ginamitan na daw, panggupalan kada ito'y issue, iti video, na 1 minute and 2 seconds, na perpaat ni parang, iti second isang bilang panlusod. What is alarming po, let us just set aside kung nakuha ba talaga nila yung baril or not because that is a question of fact. Maski yung waistline, allegedly nakuha doon nila sa waistline sa isang suspect. So yung waistline niya is XXXL. Tapos meron pa siyang sling bag, walang baril sa sling bag, pero nandoon daw sa waist. So that is something very extraordinary, what we call it human, contrary to human experience. But what is my main concern here? If you are going to watch the around 1 minute video recording that was taken by a concerned citizen, a government, a barangay official, that is something very alarming po dahil may mga security breach on the part of the police force, not to mention violation of the rights of the public. Ano ko ba yung mga violation na lumalabas? Una, if you are going to see yung video recording for more than a minute, yung police, hawak niya yung baril on his right hand. Tapos parang may sa left hand naman, may posas na hinahawakan. Pilit na inilalapit yung baril doon sa suspect. Nakadikit pa doon sa katawan niya. So that is very alarming. Paano kung inagong na yung baril tapos nagkaroon ng shootout sa populated area? So is that not a reckless act? Will that not endanger the lives of the public, not to mention the police officers? So yan ang una kong concern. Iti Idol Lawrence, iti security breach lang, iti pupunta sa iti konsal, hang nasort iti protocol, may basa iti video, nga arig na kiti awat ket pulis iti paltog, ket nor tikunanan, nor tinagaw ng tapos, there's something na napasamak digad narigat kasi public place iti kapasamakan ti isyerente. So iti agdama Idol Lawrence, kuna ti PNP, ada iti Portenton nga magdesider at mabanag total na iti reklamo dati nga issue kontra iti lalaki nga tilawan iti may pagurot anay tilawan ti paltog iti mismong periyaan iti syudad iti Lawag. Damag pa lang manibot ti PNP Idol Dennis Alipio, Tatak, ISM.